umiiyak yun niyo ako. Lilis, oh what? Ito siya. Morning, guys. I having leftover, and I having corned beef. Ano na, 11:40. Ito yung aming lunch ni Holly, leftover. And babalatan ko tong isang mangga. And may natira pa akong mangga. And then kahapon, nung patapos ko maglaba, tingnan nyo siya. Hoy! Pagtapos ko maglaba, hinugasan ko lahat ng vegetables na nabili ko kahapon sa Asian store. Then linagay ko sa ref. And eto, ilalagay ko to sa freezer. Hoy, wait for your rice, okay? Hoy, wait for your rice. Inabas niya naman yung car ko. And humingi siya sa akin kanina ng... Ano, what did you ask me beforehand? What was that? I forgot. Yung ano ba? Yung... You know, what you gonna do? Yeah. Ano ba yung... Okay. Baking soda. Yun. Humingi... Smell it? Oh, it smells good, huh? It smells a bit vinegar. Yeah, I'll put vinegar with it. Oh, binaglagay siyang suka. Tapos, yun nga, baking soda. And, ginamit niya raw yan, oh. Hindi ko alam na mayroon tayo niya. I didn't know we have that one. Leave this open. Okay. I didn't know we have that, honey. That one. Who's that one? Mine. So, sa'yo lang pala talaga. Kaya hindi ko alam. Baba! Nakapanty ka lang. Wrong fit. Wrong fit. Come here. Kaya pala hindi ko alam. Kasi sa kanya lang pala yun. Hindi ko alam talaga mayroon kaming kanon. Kasi nga, ito, matagal na yan, diba? Ang tagal niya na yan na tawag nun. Hindi inaayos. Hindi ko nakalimutan ko yung sasabihin ko, guys. Kailangan ko lang kumain. Iniwan ko yung iniwan ko doon yung iniwan ko yung hinihiwa kong mangga, hindi pa tapos. Kasi naririnig ko siya. Si Johnny Boy ba na kumukuti-kuti. Asa na siya? Ha? Let's eat. Okay. Laki niya, nabalatan ko na. Wait, Baba. We're gonna cut this. Wait first. Yung mangga, malambot na matamis siya na... Ayan ang itsura niya. Ito pa lang yung kalahati. Matamis siya. So, lalagyan ko siya ng pinakurat, guys. Para umasim siyang konti. Kasi sobrang tamis niya. Tapos patikim natin kay Holly. Holly, girl, come here. Why? Halika dito. Why? I want you to try this. Come on. Try this. Bite. That's not spicy. No, it's not spicy. You have to bite. No, Baba, try. Mayroon pa pala akong natirang talong. Nainit ko na sila. Okay, corned beef. Eto na. Nainit ko na sila. And eto yung ating manggang may pinakurat. So, kain tayo ng lunch, guys. Para isang Holy Spirit. Amen. Papa teacher say more food. Good job, Baba. Nanonood daw ng Korean habang kami ay kakain. So, unang subo ay... That's it, Baba. That's it, Mama. Unang subo po ay kay Holly. Go, Baba. What? What's that? Oh, your toy. It's alright. Kain kami, guys. And manood tayo ng Korean. Ito yung Touch. Ang kanyang title. Palakihin ko nga siya. See ya. I'll say Alis tayo, Good guys. luck. Say look, front door and the window. Hinugasan niya yung car, guys. Oh. Malinis ng loob. Hinugasan pa niya ang labas. Okay, siya. Wow, thank you. Makas? It's too early for makas, honey. Wow. Dinagyan niya ng citrus. Where is it? Under the seat. Ayoko, hindi ako naglalagay ng pampabango sa car kasi nahihilo ako. Kasi Just leave the windows down so you get some flies out. Pabubuksan niya naman lahat ng bintana. Tapos puno na naman tong car ng langaw. Siyan! Just get me Macca's or something.
Macas? What time is it? It's 2 o'clock. Oh. How about the kids say? Oh no, they don't like it. No, they can have something. Okay, yeah. What? Just 2 double cheeseburgers. Double 2 cheese double cheeseburgers. burgers. Okay, that's it? What else? And a Big Mac. Huh? Narinig yun, guys. We have flies in there, so just wind down the windows. Right. Okay, I'm gonna ring you, okay? Okay. See ya. Kukuha ko ng fruits and tingnan natin kung ano nang itsura ng grocery kasi nga sa panic buying ng mga tao. So, tingnan natin kung may mabibili tayo. Ang kukunin ko lang naman is mga fruits kasi meron pa naman ako dito. Pero tingnan pa rin natin kung anong sitwasyon doon. Pag baka kumuha rin tayo ng ibang kailangan sa bahay. Lagi niya tong, you always put this hand. The handbrake. Ang tigas-tigas nito. No, I don't. I never did. Alright, see ya. Love you. Bye. Dito na tayo sa parking lot ng Coles. Natagalan ako kasi binugaw ko lahat ng langaw. Kasi hindi rin sila umalis agad kahit nakabukas yung aking mga bintana. And yung buko parang antigas na dahil sa hangin. So, ang kukunin sana walang mga dito nangyayaring panic buying. Sana tumigil na sila. And ako ang kukunin ko lang naman ay lang tayo. Kalma lang tayo ngayon. Hindi tayo magpa-panic buying. Wala ako ng fruits. Tsaka juice. Yun ang kunin ko. At tsaka kung ano pa. Pero hindi marami. Tingnan natin. Ulit lang na cut yung kukunin ko kasi hindi tayo magpa-panic buying. And naglagay ako ng plastic. Kasi hindi ko siya napunasan ng wipes. Meron dun sa may sa may pintuan. Kuha tayo dun. Dito meron silang trolley wipes. Oops, dalawa lang. Tapos meron pa sila nito. Okay. Tingnan nyo dito, oh. Dati lagi itong puno. Ngayon, tingnan nyo. Kahit dito, oh. Oh my God, guys. Tingnan nyo. Walang tinapay dito. Pupunta ako mamaya sa Baker's Delight. Pero eto, lagi itong puno, guys. Pero ngayon, empty siya. Ayan, tingnan nyo, oh. Hala, nakakatakot naman. Bakit sila ganun? Ang dami nilang hino-hoard. Guys, wala silang mga giniling na karne. Ayan, ubos din dito, guys. Oh. Wala. Naghanap ako ng pang roast. Kasi gusto ko mag-roast beef. Lang yung natitira nilang meat. Walay. Andito yung mga mga mince. Wala din. Ay, ayun. Meron doon. Kuha tayo isa. Kasi para sa spaghetti ba. And dito yung mga steak. Wala na rin sila masyadong steak. Buti na lang meron kaming stock. Naalala nyo si Jan, nagpabili siya sa friend niya. Ayan, wala masyado. Diba? Pati dito guys, wala na rin silang mga gatas. Yung mga nasa box, yung kinukuha kong pang emergency milk pag nauubos yung fresh na gatas namin. Ayan walay. Condensed na lang, tsaka Carnation Creamy Light. Tingnan nyo, wala. Pati yung yung dito sa aisle na to, wala na rin silang mga tomato sauce guys. Ayan, tingnan nyo yung mga natitira. Wala nang bigas. Dito yung mga bigas dati. Ayan na yung mga natitira. Wala na. Wala. Katapusan na ba ng mundo? Nakita ko ulit si Christine. Dito siya ulit. Say hi. Ano natin? Ano masasabi mo sa nangyayari ngayon? Iwan ko. Masyad na siya sa shop. And then kanina may nagtanong sa akin kasi 'di ba kanina nandun ako sa may nandun ako sa may mga giniling. Wala nang giniling. And may isang babae nagtanong sa akin kung saan ko daw 'to nakuha. Sabi ko pumunta siya doon ulit sa pinakailalim. Meron sa pinakailalim pag gusto mo. Mayroon pa siguro doon. Tingnan mo. Diyan kasi wala na, pero tingnan mo pa rin. Anong hinahanap?
Walang rice. Walang rice. Nakakuha ko sa sa Adelaide kahapon. Walang rice. So, wala talaga. Uwi ka na? Ah, sige, uwi ka na. Say bye. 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 Uwi na ako. Uwi ka na ba? Did you find some? Yes, Oh, good. Yeah, oh, nakahanap siya. Yun yung nagtanong sa akin. Uy, kunin mo, uy. Eh, nandito ako sa may mga pasta. Alis na siya, bye. Nandito ako sa may mga pasta. Wala ring pasta, guys. Tingnan nyo to. Gusto ko yung upuan ba yung Ubos. sa kamay ba? Kasi Gloves? Ano sa kamay? sanitizer ba? Wala. Walang sanitizer din. Ayan, ubos na, guys. Wala na. Kahit ano. Oh, buti na lang. Kumuha ko ng tomato sauce. Yung kay John. Kaya nga, ano nangyari? Ate. Wala na rin na tomato sauce, guys. As in, wala. Kuha na ako nito kasi paubos na nabuksan ko na yung isa ko. Price dapat bumili ka. Ah, bibili ako. Bata. Oo. Ayan, wala nang pasta, guys. Ubos. 'Di ba mag-spaghetti ako? Saan ko? Anong ilalagay kong pasta? Eh, wala nang pasta. Dito na ako sa may mga noodles area. Tingnan nyo, wala din silang noodles. Buti na lang, last time nung grocery ko, di ba sabi ko sa inyo, hindi ako mag-grocery, pero napag-grocery ako ng madami. At ang kinuha ko ay mostly mga noodles, kasi yun yung parang emergency food. Kasi nga, nakinig ako dun sa babae na nagsabi na mag-worse daw. And tama siya, tingnan nyo. Dati nakakuha pa ako ng baked beans. Tingnan nyo yung mga natirang baked beans. Mga durog na. Ayan, ganyan. Tupi-tupi na. Yan na lang ang natira, guys. Wala na. Ang daming wala na dito, oh. Ayan, wala na rin dito yung mga peas. Wala na rin, oh. Wala na, nagkakaubusan na talaga. Totoo na talaga tong ubos ng mga bilihin dito. Wala ni isang asukal, guys. Ubos. Asukal, walang asukal. And ubos na rin ang flour, guys. Tingnan nyo. Ang daming iba-ibang klaseng arena dito sa Coles. Ni isa, wala akong makita, oh. Wala. Wala. As in, ubos. Dito tayo sa may mga cereals, guys. Okay naman siya kasi meron ako nakikita kahit pa paano. Although merong empty, pero ang hinahanap ko ay Coco Pops kasi yun ang favorite ni John. So, kuha siguro ako ng dalawa. Dalawa nito kasi si John paborito to. So, dalawang Coco Pops. And, tingnan nyo yung peanut butter. Nagkakaubusan din sila ng peanut butter. And, ayan. Tingnan nyo, oh. Dati lagi tong puno. Pero ngayon parang binili na lahat ng mga tao. Oh my God. Pati butter. Nag-hoard sila. Mag-melt kaya ang butter pag wala sa fridge. Wala yung kay Jan. Yung floral na original. Light na lang ang meron. Wala yung malaki na original. Ito light to. Hindi to yung butter ni Jan. Wala. Paano yan, Han? Wala kang butter. Wala pa rin tissue paper, guys. Ginawa ng tambayan ng mga estudyante dito. And kahit yung eggs na gusto ko na binibili, wala na rin dito, guys. Oh. Tapos na ako dito sa Coles. Mag-alcohol lang muna tayo, guys. Nagkuha na ako ng wipes doon sa may pintuan bago pumasok dito sa sa car. Ay naku, grabe ang cost. Kahit butter, hindi ako makapaniwala. Pati butter yung pang spread. Wala, hinord nila. So, ang mga kinuha ko ay mostly fruits. Tapos, kung ano-ano pa. Mamaya, pag may time, i-haul ko sila. Punta ko sa Baker's Delight. Ako ng tinapay. Dito walang tinapay. As in. Merong konti lang pero wala yung mga yung gusto nga ni kuya na yung para sa hotdog niya, yung rolls. Wala rin. My car. Nagkakaubusan na talaga dito. Parang feeling ko nasa movie ako. Alam mo yung napapanood mo lang sa movie, yung mga ganyang eksena. Ngayon feeling ko nasa movie ako. Feeling ko lang naman. Kasi as in hindi ako makapaniwalang ganun kalala ang grocery ngayon. Daming cars. Wait lang po. Padaan mo lang po. Grabe naman siya. Si ate.
And hindi ko pala sinama si Holly kasi nga para iwas alam mo na yun. Dapat mag-extra careful tayo ngayon. Huwag na tayo magsama ng bata sa panahon ngayon na nag-grocery tayo. Kung mayroon naman tayong may iwanan. Kasi si Jan nasa bahay lang naman siya. Okay. Ang dami pang nag-grocery oh. Daming cars. Parang magkakaubusan ng pagkain dito sa Coles as in. Yung tissue, walang pag-asa ang tissue talaga. Buti na lang bigas, wala talaga. As in. Buti na lang nakakuha tayo sa Adelaide ng 50 kilos kasi 25 kilos yung isang sako. And si Christine, maghahanap siya ng alcohol. At saka bigas din. Oops. Ang busy-busy ng ano. Dito tayo sa Baker's Delight. Ano lang, tatawid lang tayo. Ay, Diyos ko, ang daming nakapila. Kasi nga walang tinapay sa Coles. Tingnan nyo, ang daming nakapila. Bukas ang pintuan. Hindi nagsasara kasi automatic siya. Dito tayo mag-park. May mga nakapila. Bakit kayo nakapila? Mamaya na lang ha. Park tayo. Grabe. Tapos na ako dito. Tumitingin ako doon kasi mayroong isang nana na dala niya mga ayun. Kanakunan ko. Ayun siya. Kita nyo? Ayun. Ang dami niya dalang tinapay. Inubos niya. Lalakasum ina. Sana nakunan ko siya. Sinum in ko. Hindi ko alam kung nakunan ko siya. Kasama niya yung mga apo niya. And bumili sila ng maraming sliced bread. Dalawang box na gano'n na punong-puno ng sliced bread yung binibili ko. Andun sila oh. Andun talaga. Grabe. Wala akong nabiling sliced bread guys. Iba yung nabili kong tinapay. Mamaya na lang kasi. Grabe siya. Inubos niya talaga. Napagod yung lalaki. Ang haba ng pila and lahat ng tao nag-hope na makakabili sila ng sliced bread. Pero wala. Nabili lahat nung nana. Dala niya, ilang bang bata yun? Meron siyang dala 3 o 4. Lahat may bit-bit sa kanya. Yung malaking box. Nag-hoard talaga siya. Aamagin yung pag hindi niya yung linagay sa freezer. Nagalit kasi hindi nakabili. Hindi, grabe naman kasi yun. Too much na yun. Isa akin nga, 'di ba, 4 siya. So bali parang 8 plastic kasi nga pinapahati ko. Sa kanya buong-buo as in ang dami, iba-iba, sliced bread and then marami pa siyang ibang binili. Grabe yan si Lola. Ayun. Dito na ako sa Macca's or McDonald's kasi orderan ko si Jan ng dinner. Yung order niya is double cheeseburgers and 1 Big Mac meal. So yun yung kanyang dinner. Yung mga bata hindi ko sila order kasi ayaw nila ng McDonald's. So, si Jan lang ang kukunan natin ng dinner dito. Ito na yung order ni Sir Jan. 2 double cheeseburger at saka 1 Big Mac. And ako, kumuha na rin akong 1 double cheeseburger na meal. So, uwi na tayo guys. Dito na ako guys. Siya naman yung paalis. Where are you going? You're going to the shop? Yeah. What's the smell like in there now? It's alright. I feel dizzy with that stuff. What you gonna do to the shop? Just start. Wait, put the food in the oven. Okay. And a 3 cheeseburgers. This is mine. Is that double or 1? Mine is double as well. Right. So, this is yours. And your Fanta. Thank you, Handa. Hey? Kausap siya sa phone. Mag-hold ka na. Kausap siya.
Mamaya na lang guys, may kausap pa siya sa phone. Magalit tayo, tapos na siyang kumain. And eto yung mga nabili kong tinapay sa Baker's Delight. Hindi ako nakakuha ng sliced bread kasi merong isang babae doon na nag-hoard siya ng maraming sliced bread, 2 box, tapos marami pa iba-ibang klaseng tinapay. So, wala tayong nakuha kahit ang haba ng pila. Akala ko makakuha tayo, pero hindi. So, eto yung nabili ko, isang bread rolls, tapos eto herbs. And meron tayong choco chip hot cross buns. Tapos ito yung dinner ng mga bata. Yung may hot dog na tinapay with cheese. And ito dito sa Baker's Delight. Sa ano to? Sa Coles. Ito yung cheesy Vegemite scroll. So dalawa yung nabili ko. So yan lang yung tinapay namin ngayon. And give me this one for you. Ito yung kinakain niya yung chips. Meron tayong mandarin, yes. I like chips. Okay, mandarin. Mommy. And ito yung nabili natin sa Coles. Pancake. I'll hold it. Baba, your aunties. They can see your aunties. Pancake. Dalawa. And isang Hershey's. Yes. And bumili ako, alam nyo ba, isa na lang ang natitirang or 3 na gloves. Ito yung Ansel na gloves. Sana wala tong powder. Lightly powdered. Wala na kasi yung isa, yung ano lang, yung walang powder. Wala na eh. So, ito na lang ang kinuha ko kasi yan na lang yung nandun. Tapos, bumili ako ng 3 pineapple juice. Alam mo, grabe yung cost. Feeling ko nasa ano ko, yun nga, sabi ko sa inyo, parang nasa movie na nagkakaubusan talaga. And 2 Coco Pops. 2 nang kinuha ko kasi nga, ito lang yung kinakain din ni Jen na breakfast. Minsan, kinakain niya rin to sa dinner. Sa dinner, pag ayaw niyang kumain na heavy dinner. So, ito, 2 Coco Pop. That's fine. And, ito yung popcorn na Messy Monkeys. Gustong-gusto nila. And ito, kumuha ko ng Easter egg. Ito yung mix. Easter egg, Cadbury. And last naman to Cadbury na dairy milk na Easter egg na iba-ibang flavor. Mayroong crunch, mayroong Turkish delight, smooth pala to, smooth creamy. Eto, Turkish delight, caramelo, and crunchy Easter egg. Yeah, after you eat. And marshmallow egg. And mom. Yes? Can we have popcorn too? What's that? Can we have popcorn and that? Yeah. Doritos. 2 Doritos ang binili ko. And eto yung Kuya, favorite niya, yung Doritos na salsa dip. So, binilang ko si Kuya. And eto yung gloves para bugas ako. Wala na yung malaki na... For wash your hand in the Yes, baby. Yeah, you use that when you wash the dishes. And wala na yung vitamins nila, Kuya, doon. So, ang kinuha ko pa, vitamin C, Kuya. So, pag naubos yun, ito yung papainom ko sa kanila. Kasi sa ngayon, wala. No, this is yours after you finish the other one. Yung isa kasi, multivitamins. Is that all Ito, now? vitamin C. So we don't have that No, they don't have it. They don't have at the moment at all, so I get you this one. And kumuha ko ng coconut water. Mom, is those vitamins taste good to you? Look, Yeah. it's orange. And eto, kumuha ko nito. Oh my god! Okay. Mom, I like these ones. Kumuha ko nito yung paste na tomato paste kasi wala ng tomato sauce. Kahit anong klaseng tomato sauce, wala. And walang pasta. Gusto ko sana mag-spaghetti. So, eto kumuha ko ng maraming Granny's apples kasi baka mag-apple crumble ako kasi gusto ni Jan. Like apple crumble? Yes. What? Wala. Eto. Ano pa lang. Gagawa tayo. And eto na. Is this the last one, Kuya? Yes. No, there's one more. Look at that, Mom! Eto guys, wala nang meat doon, wala nang mince. Buti na lang nga, sabi ko sa inyo, tumingin ako sa ilan, so nakakuha tayong isa, and may natulungan din tayong isang babae na naghahanap dyan, and tinuro ko kung saan niya makukuha or mahanap, kasi kailangan mo talagang umilalim. And eto yung orange na gusto ni Kuya, yung dating nakuha ko, yung maliit, ay mayroon siyang mix na passion fruit. Where is the other one? It's finished. And kumuha ko ng pineapple.
And quarter na watermelon sack. Can you get this, Papa, please? Wala na tayong space dito. And thick and cream. Wala nang malaki and wala na silang ganito. Kunti na lang. Mayroon sila yung isa, pero ito yung ginagamit ko kasi. And walang mousse. So, ang kinuha ko itong Gippsland na mango and daddy orange. 5 nito. And kumuha ko ng firm tofu. 2. Ada Kransky. And ito pa pala 5. Smiley Fritz. And ito yung nakakuha ko ng pang roast beef. Last, kuya. Lots of the eight. Mayroon ako in the freezer. May binili rin ako na guys, ice cream. Eto, kumuha ko ng liquid soap. Pero hindi ito yung ang ginagamit namin is yung isa pero wala na. And ito yung sa panggamit ko para gugas ng plato. And sandali lang. Did you buy Austin? Maliit lang, small. Bumili ako ng maliit. Maliit lang kasi ang size nila. Ito yung Hershey's na cookies and cream and Ben & Jerry's na chocolate fudge brownie. So put it back there, kuya. Oh, Mama, which In the freezer. did you So yun yung mga... buy the big one? No, I didn't buy any, kuya. So ito yung mga napamili ko. And sobrang grabe yung cost. Feeling ko talaga nasa movie ako. Yung napapanood ko lang sa movie na nagkakaubusan ng mga pagkain. And ngayon parang nangyayari na sa totoong buhay. So sana matigil na talaga yung panic buying. And sa pag napanood yung tong vlog ko, sana tapos na tong etong nangyayari ngayon dito sa atin around the world. Sana tapos na. Kasi late naman lagi ang aking vlog. Pag napanood nyo to, sana tapos na siya. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. And keep safe and pray po tayo para maging okay na ang lahat. So, thank you, guys. Thank you. Bye. Good night. Good night.